pagkasalita ni Nana Sintang, ngunong Sintang na pauluan. CCTV, Dear Manong Nemi. Masangwanan ti pangal daw, Manong Nemi nga dakpala ni ti bangkag, gabutan ang karuutan namin. Deto'y mulak nga sili. Dito ngamin di kapunan na nagsakitak iti nabiit ket aw mati sa bali nga mga sikaso iti bangkag ko dagiti mulak nga naten nusa nga siya. Dududwa kam lang Manong Nemi ang kapkabalay siya ken ti apuko. Sut inaudi nga apuko. Ngagbasbasa iti kolehyo. Siya ti mang pagpabasa ken kuana. Tasipod pa na ulila idi at ti demang ti ubing pay laeng siya tinagyanan. Balang siya iti mang padpatakkel kada to'y inaudi nga puko. Kung kunak nga rod kat kwa. No makapagturpos ton, kada tanto na pindas ka trabaho na, pabalin nga isardin kung tumaten tagbangkag. Ngagmula tinaten nga aglako, nga pangalami ti pagbiag mi ti apuko, ken ti panang papabasak ken kwa na. Tamalaksid ka nagiti mulak, dapat taraken ko nga na iti gamanok, data nem nga baboy, ken dadumapay, datalo nga kaling, duha nga paggarakan, ken may nga turo. Pato kumangin, harugit ti pato nga taraknan. Edi tamapasungadak, Manong Nemi, ti may sa kadagiti karubami. Sandung dahi ti ipapanan na nga ta. Katsan namat nga bangkag, di turungan na. Ne. Mapan namat din pakibiyangan, di pa nagsantak nga mula ni Tasyo nga utong. Naka. Ay, dikitig aming karoba. Tas lakan niya, kadagiti mula. Madlaw ko latamat nga tayo da. Nagburasan ta. Noon yaman dita. Dumut mo lang sendong di ko na. Mahangat ka nagmulat utong aya. Di mat pa nagbunga datang utong. Apagrangaw. Ne. Dari nangawan naman din. Awan matiltil at imula no masapang ang marangawan. Pinarakil na kumapay lang mit sa natikdulan. Tapno agsangang saringit. Masapang matlaw na Erigat lang ti makibiyang. Sendong! Timalyang. Abay na. Samang nga mula dahil Samay sapay, tikduala mo, sampay nga mabalin. Urahin pa lang nga medyo dumakal tarangaw na abarok. Baka sidsidaanak nga rin tirangaw, Utong na. Nagimaskit nga kwan. Sa lookan, sa luyot, sa kung ito, masagpawan, tinuno nga dalag. Huwag nga sa mo matakaw ka. Ay, hang yun tula ipulpulungan na. Basit mo talag. Ano nga basit kat ni? Parang sinakruy mo, binakruy mo. Sige na. Sabay, kat ni. Pangal dawin. Dakayo, di ka pagawin. Ay, apo. Kadam-kadlaing ti tao ya. Dinamot mula. Napanakit dinitulan Imbaga nakatakin ni Tasyo. Uri ibaga na kinitasyo. Hanga mabaling kumapalit titulan. Dito pa kimula na pagtitulan. Pagsantakin na kumapil lang bata. Inyagi di tao na ya. Bis ka makatulong dati pada nga tao. Agperdida mo. Gabuto talaga nga nabaran ti darang ti init Manong Nemi simang atakon. Uwan, kalpasan nga tati 30 minutos. Asalaga kung dito'y balay, Manong Nemi, iti masabat ko ni Lucia. Na asawa ni Sandong. Yana, nabaga, aldaw yo,
Kastamad kang ka, lo siya. Dawang kat nagkapo kay pala bangka, kaput-pudot. Dangal ingkam kamakam ko. Ay, dilad na saluyot yun, ana. Saluyot. Ada sumagmanong saluyot nga sibsibugak ti talikod ta balay ko. Oray no saan nga pa nagtutudo ket mabaling kumot ti pangpatawad ti saluyot basta lagi di ta kanayon ko asibsibugan. Ada mabalin ti dumawat na. Galat ako betelin anayat saluyutam. Dete manin sangpet ni Sandong nga rango ti utong. Imbaga nakadiking ka nung sa dinut ng halan na dahil rango ti utong lang ket aon saot mulo yung utong. Njak manam mo, njak pisirang salot sudit. Ada nga min tinulo nga dalag. Kita ka sa pulang nga des pagsagpawan ko na. Awang kan mula yung utong. Ay awang nga rod. Sut adda isong awan. Kaya nangalang nga rod ni Sandong jay rangaw ti utong insang bet na. Nasaluyutam ita. Diyak nga rod sinaludsod na. Diyak kayo, amuyo ka dito ng nangalan na. Magbagam to di ay asawam. Napanak initel. Hangko mapala mabaling at paltungan. Di utong ni Tasyo. Kasta? Nakita yo? Uy. Siyak nga rod ti pa naka CCTV. Di tayo bangkag no kasta nga kwa. Hindi ata lang ata sa anak ba't nga makapaggawa. Hangko ba't ma-CCTV, no di mulak nga natin ti matakawan. Inulit kong imbaga keng kuha na idagpakada kinagyaman, idi ta makitak nga adan patan na nga rinangaw na nga saluyot. Magbagam do di bala, jay kuha, din asawam, balasan ko. Isandong, na dinararami din na kasyay. Kasanon no kwa, agriri ni Tasyo. Kung saan nga madagtaan na ni Taaniya, Sandong nga gastyat aramidan na. Namuna ta, ruwamet da tao ti kwa, di kita lalaki. Nga numapandad bangkak ki, nakabarikas da ti bunang. Kasanon nagtinagpat na ginidwa. Banyo na ta, kasaritak to ni Sandong. Panagmula itinatang kaya na dumaduma nga pakiranudan nga imula iti pagsapulan mi dito lugar mi manong nemi. Panagmula ken panagtaraken. Adamot amin mula mi angem. Adara kitay adamula da nga awan ka kanyak, awan ken kostoy. Conforme ti trip nga pag nga imula ako na. Anong nemi karabian na si Mang Peti apo ko. Nagmanok man kada kayo lola. Ay, kasyan na ka ni Apo Diyos, anak. Apo, kumusta't pa nagbasa? Ipaspas na ko, lola. So nga pagdragan nyo. Ala, kangaro na nagsukat, ginakambibita, pag-isunto nga, makaluto ak. Anakat si dati, lola. Pimarti ak kaltamanok ka. Ay! Nagimas nga rin kasta. Adun tulakit bakang ko manin, lola. No, naimas ti ba sida, nasida pati panunot ko ag-review. Nagbasa ka naging eleksyon ko. Very good. Lalang ka nga rin tapag isunto. No, ipisok ko ito natin ko. Isagpaw ko nga ako. Ano tiban nyo nga ka din? Pariya? Marunggay? Papaya? Rangaw ti sili, apo. So tipang ko. Isagpaw ko. Opo ko na yung mas manan na lola. Talagang champion ka nga lula. Iso nga lula, no makaraduar tulaki din sa trabaho, di kay unay, kapututan na yun. Yeah? Ang ginana kayo, napaot unay yun, di ba panagso kayo titaga. Ay, gana nga adapto pala pigsa ka po. Agtrabaho klata. Tamom, dati yung panagtrabaho, isumot limang paatidog tibiyag ko. Exercise ko na ito. Ando pala tatiwag dita nga, ububingim siya. Wala lula. Tinasyaat nga lula, kat adad nga kaasyan ni Apo Diyos. Wen, basta saan tayo laki din umabot ka ni Apo Diyos. Ken saan tayong agar-aramid ti dakes. So nga di kita agar-aramid ti dakes po. Samu ida nga tultulada.
Kabigatan na manong nami agturong manan iti bangkag. Wine. Kitne. Tiloko nga tasyo. Ni may tasyo na diya. Ne. Sinarda nga manong nami di mabatog ko ni tasyo. Tasyo! Ay! Kakagay mo na nasitang. Kat, ano nung deta? Din samot pala mabaling rangawan deta sa yute ya. No, labsam tek sa okit katubo. Apay, rinangaw mo. Kursunadak nga rod na. Tirangot sa yute. Oy. O nang samot nga sa yute deta. Balin-balis laeng. Nanasintang. Ano nga balin-balis laeng? Dakil ngamin ti atap ko nga ni sendong. Iti nang rangaw iti utong ko. So nga, imbes nga mapanggo, rautin ni jibalay da nga. Tagtadon mo no, gerten na. Sumapulak mat, iti babaling ko nga rangawan nga. Mulan ako na. So ito ni. So nga, no rin nangawan na di utong ko. Rin nangawak mat iti sayute na. Balin-balis lang na. Sige na, nakaon. Ay, barok. Mabit lang. Abi na. Ang napintas na raramidan nyo. Agbimbinalis kayo. Sa doon, no, agbarat ti binalis yun, kat nagtinagbat kayo. Saan nakapaatiw na. Di napimpinas na ito. No, di mulak ti disgrasya na. Disgrasya at matimula na. Napimpinas ng tiba ng disgrasya. Ito ulo na. Gerretek-gerretan na. Ne. Apin nga nga mairanda na nga makitkitak da kiti mapaspasamak. Na kung nakmat tinakam ko manong nemi. Kaya napin nga pakibiyangak. Rumbeng nga makibiyangak. Tano, di na amot araramidan dari kiti nga ububing. Siyak nga bakbakatan. Siyak ti mamagbaga katakwada. Tabarbaran mo agnakam da. Tayo kunak nga rudan. No, agbinalis da nga rud nga agtinagbat. Nakaw, no muna kat padpada da nga adot putot da. Di ba nagawid ko manong nemi kasla aksidente nga nasabat ko man. Ni Tessie, nga asawa ni Tasyo. Tessie, ay, nana. Nagapo kayo man ng jibangkang. Kasi ka, nagapo man. Dita, napanak nakimarites. Marites. Anong ordiletes ita? Dapat yung kuladang ko. Tay binalas. Amom ti isyo nga binalas. Hoy. Amom ka din nga ni Tasyo nga asawang na rinangawan ti sayute nga mulan ni Sedlong. Natangarot ti kunak nga balin-balas dana. Nakita yung gayam. Kaya nakita. Kat bidag-bagak ida. Iso nga sika. Aga sumati man ang bagbag idi kini Lucia. Sika, Tessie. Bagbagaam di asawam. Nga saan nga balbal sa ni Sandong? Iso da nga rin man bayratatan. Haan bagbagaam ang saan nga bumalbalisan. Maman nakasalita nga na siya. Kat magtinagbad na nga. Numulat ako rin Tasyo ang asawa kat gertek di gageratan na ko na. Kat kasanong oras nung bumara ti binalas da. Kat matay da nga dua. Kasano pa nga rin di kita anak yo. Tessie. May parukpok ka diti dara. Dito ayan tayo. Kapulang ti binalas nga rin nangawan ti mula. Dito ang matpanuto ma. Di mo kang kanunungan, ti arami di asawa, mga mati. Kasama ti magkakinilos siya nga magbagaan na ti asawa na. Abay makikita yung amin na kini mapaspasamak na. Nairananan siguro mo, ang makita. Dakay namin sa CCTV, talon mo kabangkagan.
Jaklaan mo manong nimi taureng kata ni Lucia ket kan kanungan na ti aramid ni Sandong. Nagastamat ka di Tesi nga kanunungan na iti ibabalis ni Tasyo. Ay, saan nga mabagbagaan di kito'y delikado. Amang ano maibuston ti pagbimbinalesan da nga mula. Awan ti rangawan ni Kastoy, awan ti rangawan ni Kastoy. Wagag sinagpatdan ti tengged. Muno agginret dandun iti kagiratan. No apikit ngarod, no apikit di iti panakairan-rana, di iti pasamak kunak manin manong. Gaputa, ni Sandong da dyan. Asos, nagloko ng Sandong dato eh. Hampi ko mamabaling nga maapit, ng petsay ni Tasyo. Apo na kasta una yung ti panag ring pass na. Nako, saan nga balas dito? Tinakaw na talaga ti adun nga paset. Mano piraso dito. Sandong! Tikat pa nakairan-rana naman nana. Nana sintang. Huwag nga may ran-rana talaga. Hampo matapat sa dito Nga mapayagal-ala ka. Nga kaslasaan mo lang si daen, baka ilakong pa'y. Kakwa, korsonada nga rin ti petsay. Nga ilako. Wala nga, padaklam kumapay, ore may salang nga, lawas kumapay. Ay, mayatan na, imas na medyo naganos. Adot gumatang. Ito talaga nga ilakom. Kaya wala, nung nakatadon numano akar-kar deto. Apo, mangwarta ka. Barok, ang imsamo ako kwa. Kataka, siguro, sikang matagal-ala ka rin bunga ti tarong ko. Nung kasta nga madlaw ko nga adot naburasan. Ngam tibukod ko nga mula, ang ko masi-CCTV. Ngam mula ti sabali, masi-CCTV. Kasla ita. Kastapay kata kayo, tara. Indakon, no, mailako, gadago sa amin dito. Jesus, barok, aya. Ginaknakam ka kadi, aya, po. Baka no, kumaro natin mapaspasamak ka na kayo. Ay, tilakit pa nakiran-ranana. Katamot adakas, nga makibiyanga. Yung kasasanda nga dengdenggan, di pa magbagak dito. Baka no, pati na giti asawa da, magustuhan da, kastangar aramidan da. Ta imbas ka agapit da kada kiti mulan da, tao mo't pangarod maapit. Agapit da iti sa bali. Sus apo. Jakbad nga rod maira na makita, no anya ti langan ni Tasyo, no aduktalan ng adut na takaw, kada kiti petsay na. Manong nemi hangat ang amo di kita asawa da, nga kasuti mapaspasama. Uno amo da siguro nga handa nga uno kanunungan da, tararamidan da. Talaga nga pinalas, tararamidan da. Sabi ko na, bimalas manin Tasyo. Daka na nagitibbagas ti kamutig ni Sandong. Data, madamamat ti panagkutkut na. No, habakit nga may ranrana nga magkitkitak no kasanod pa nagbimbinales na giti duwa. Sus Maria, baka may matangan to no kasanod pa nagtinagbatda. Diyos mio. Ay, sa din ako matibagtong palan dahil ito bumarbara. Ito naman minsan, anong tumat ti ibalis ni Sandong, kadagiti mula ni Tasyo. Santo sumabulat ni Tasyo. Anyan to timapan na ibalas, pagibalsan, nga mula ni Sandong. Nagsarde nga, edi mabatong ko ni Tasyo. Tasyo! Ay! Hindi kayo manin, nana, sintang. Kahit pa nakiran-ranana. Apay kang kali kati kang mutik at sa mumot nga kamutik. Apay nga ron nga naksayan na di petsay ko kat handamat apetsay kat napandamat nagalaan, nana. Kamum ka din nga ron nga ni Sandong, tilangala.
Ta iso pagbalsam, ay na, awan sa bali na. Sikat ti mangi panagnak ka dayta. Sikat CCTV dito bangkag. Amo yo makit-kita kayo ngem saan nagagipulpulong kada kayo. Ta saan nakapulpulengera nga bakit dito ti bangkag. No dagat siya ti mamagbaga kada kayo. Ta ka ti pamanagnek mo nga ni sendong iti nang tel kadi kiti rangaw ti utong mo. So nga bimalas ka met katri rangaw mo siya yuten na manapanagdagam ka di nga ni sendong iti nagala ka dagiti petsay mo sa mo ibalis itang agkalikat kamutig na. Aw man ti pamanagnek kinawa man tagipulong. Aw man ti makibaga. Ngawan sa baling agbimbinalis no saan nga kami na nasintang. Kat no maibos to digit pagibalsan nyo nga mula. Anan to aramidin nyo? Agkineret kam to natin gagiratan. No anya tibaga ti maysa isumat tibaga na. Ibagam. Hana ka mo puting na. Dakdakkel tibagi. Ngim ni sendong. Didakdakkel sagpatan na. Ngim iti sika. Naibagak manan deto kini Jopray manong naming apo ko. Lola, saan ka na tamang kibibiyangan? Amangan no, may ramramang kayo. Isungarot nga sana nga kipulpulong. Saan ko nga ibagbagang nga isuna? Ti akin aramin. Ngayon ti araramidak, bagbaga akida. Nga ti araramidan dagat saan gusto, saan narumpeng. Gabot lagpadpada dang agar-aramid iti dakas. Tintin nakaw da. Dahil ti kahit nasa uwan. Taktakawan ni sendong ni Patasyo, ni Mataso, bumalbales. Taktakawan naman ni sendong. Isungarot ka kunak lola, hangkalatan makibibiyangin. No, da makita yo, abay nyo latan. Baka bunyagan ganda kayo, CCTV. Okay. Hindi ako man no CCTV, di bagada kanya. Kat, meron naman makikita. No, man pwede makita, madagtaan, so tagal-ala ka na kita'y maburburasan mo no ka nga. Naten ko. Aging ka manong name nga nagsiddo kerak iti maysa nga malem. Iti pa nakakitak nga naggedan dagiti dua. At ayumot palakid diti ayan ti maysa. Ngayon magpadpada da nga nagsarden. Nagsarden da nga nagna ket dihaan nga natuloy ti panagsabat ti dalan da. Ket agpadpada da nga nakaigem ti maysa nga ima da iti yabain na tibunan. Nakaw. Agpadpada da kito nga nakaabarikas tibunan. Ket ne. Amangan no, adda saan ko nga na CCTV nga inaramid ni sendong nga bimalas met ni Tasyo. Baka saanin nga mula. Baka nakaw. Imadang ti maysa. Imadang tang agpadpada. Agsinabat dan. Kanay. Ngumarngar-ngar ti tunggal maysan kadakwada. Nakaw. Malagip ko manong name iti ko na ti apo ko nga ni Jopray nga saan akon nga makibibiyang. Ngamit iti ito agundaway manong name. Sa anak lang CCTV no dikat nagbalin akon nga referee. Manong name. Bimalaetak. Adapay sanga duwa pa tinagbaitan da. Bimalaetak. At kahit yung aramidan anak ko na nasintang. One siya. Kaya dyan nagtinagbat. Iti gagaratan. Takas bang mangagkota kayo kahit. Tunggal maduktalang kayo, ma-CCTV kayo nga gala iti saan nyo nga mula, ang agbimbinalas kayo. Kakanayon kayo matabagbagaan ako. Nga ti araramidan nyo katagpadpata kayo nga agtaktakaw. Kaya tiyo ka di, ti maipisok iti impyerno. Gabot ti kasto yung araramidan nyo. Agtintinakaw kayo. Agbimbinalas kayo. Di kayo magsarit na siya.
Mo araramidan di kasto, tapno jak araramidan di kasya, di ka, ha? Kaya maano panggapyo ita. Tanakagam kayo di bayi na ti babo ng iyo. At tinagpat kayo. Kaya no, ad namatay kada kayo, may balod ti agbyag. Uno matay ka nga dawa. Taksin nagpat kayo ti tengod. Kasanong to pwede ti putot yo. Alaman? Anat masakbayan na kita nakyo, no mapukawan da iti ama. Kaya tyo ka di karod. Ngayon to agasawang manin ni Baketyo, makasarak to ti mamartik nga dus-dusayin nanto di iti aputot yo. Nga dus-dusayin nanto di kabkabilan nanto asawa yo. Sungmatan nyo man. Kaya tyo ka di, namatay ka nga duwa, kat makiasawa manin di iti asawa yo, kat makasarak iti maltrato kada iti putot anak putot yo kada maltrato asawa yo naragsak kita nga da sumumbat kayo kahit mo kadi matayan kahit mo kadi maibalod kahit mo kadi nga mabaybayam digiti putot mo ngagbisinda kahit mo kadi nga dasabalin ton nga mangdakdakep mangbang kadi bagat mo na sendong guni ka jakayat na. Jakayat. Siya, tasyo. Lalo kang jakayat. Nagpintas din bakit ko, nana. Sakit danto sa bali mang bembembang kabilan nanto. Kita anak ko. No. Anong orderan tayo ta? Karamidan nyo agpinnakawan kayo. Saki agkari. Nga diyon ton ar-aramiden, ti dating ar-aramiden nga panagbimbinalas. Tama di datang aramin. Agkakaroon pa tayo, kakabaranggayan tayo, agsisinak ito, agtitinulong tayo. Han? Nanasinang. Asidegan ti eleksyon. Ti SK ken barangay. Kita din kay Diyosawan. Ore bakit ka? Kapitan ka. Ay, ikandak laing iti obligasyon nga saan ko na kaya. Naglaing ka ngamin nga mamagbaga. CCTV kat na referee. Alalala. Lenggag ti panagkwayo. Panagpinakawan nyo. Tasyo pare. Pakawanin ako ha. Tikas diyang inaramid ko. Amin nga napupukaw. Napasamak kang ka. Di mulam ka. Siyak lakin naramid. Ore matsiyak. Pare sandong. Pakawanin nakmayat. Katikarik. Saan kuntong ulitin. Ore matsiyak pare. Hangkun ng ulitin. Gabrasa tangaro din. Ay saan kailang ang gabrasa. Agin narakop kayo magbinisito. Na? Ninanasintang met. Pagbalik ng pala nga baklamat ti sa kata kami. Alangin narakop kayo karoon. No mapatalgadan nga talagang saan yun itong ulitin pa ito naramid siya. Wala na. Narakop ta pare. Among pare. Diyak kayat nga maulila. Ti ama di kiti putot ko. Ken diyak kayat nga mabalo niya bakit ko. Amang nga mapasamak to ti husto. Husto nga mapasamak ti baga din na sintang. Kawari siyang ba't pare Nung naglabas sa tibagat ko, nagimas, nabimbangan. Are, lagi tanto ulitan na. Yan mo, kurso-dadam no ka. Ipagamlakan niya, kanak ba't nga napaidam. Ngem, iti umno nga panaka nateng, dyan nateng. Di ay naramid mo, para naperde di utong ko. Kaya ori sa yutek, para kaya naperde. Sa kagit naghanap ti petsang kumapala mabaling nga harbeset. Pero nakadado nga na alam ka na iti kamutig nga mabaling ko mga ilako at sikapat na naglako. Wala, pinakawantan waret saan tantun nga ulitin. Wala. Okay. Approve. Thank you kada kayo nanasintan. Tikat pa nakairan-ranana makikita na kami no. Agaramit kami kasi dyan. Sa ita nga nagbinara kami, bimait kayo. Bimalait kayo. So nga, sikanto sumaro na kapitanan. Nana, wala kami ang pagpolitika. Dito lang, ti pagpulpuligusak. Ang giram-raman sa bali pa nga sityod ta.
Agregat. Manahin nga ragsak ko no makapagkakapyat itong galmay sa kada tayo. Kaya manahin nga ragsak ko no makapaggraduatom di apo ko. Kahit na pintaston tibiyag na, nagsakak tulaon yan nga pakada no. Makitak tinaran niya kamasakbayan ti apo ko. Ket pudno manong awanin ti makitkitak pay ngagnateng agala kadagiti saan nga kuko. Malaksit nga madanon na ti aking kuko ket mangibaga ket buybuyan di aking kuko ti panagnateng di dumawat iti nateng. Meron na lang siguro di manong naming ti panagbinbinalas digiti dua ket neera na nakitak na siyak iti saksi. Neran ranapay nga ti panagsabat ti dalan daw bumarbara nga nakaigemda ti bahin na ti buneng neran na siguro nga daak iti baet ket bimalaet. Nabagraduar ko ni Joffrey manong nemi kadadan na pintas nga trabaho na. Imintultuloy ko latamo ti nagbangkag. Iso na lang ta. Sana nakas idi naipasnek ko at adamatan trabaho ti apo ko. Dito nga rin ti pagkasalita, kalagyaman iti laing mo nga nang urnos, kaya laing mo nga nang ibasa, kalpasan nga nak-in-share ken ka, dato'y sa synopsis, dato'y tema, dato'y istorya. Kaya sabi ko man nakaibati akman iti adal, liliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagitay padak nga mahilig nga agbuya, ken dumngeg kadagiti istorya. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, sintang. Okay? Manang sintang, numanang ka. Ano ating kawailang?